makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Check. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. At TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng buong CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong halos 2 milyong followers sa social media. Facebook, live na live ho tayong napapanood sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Ayan kabalen, kung hindi pa kayo naka-like at follow ay syempre, i-click nyo na yung like button dyan and follow button para ho maging updated sa iba't ibang kaganapan. Kagaya na lamang nitong ating kaibigan na si Angelo Redaha ng Malolos City, Bulacan. Ayan, sabi niya, Don, like and share ka Central Luzon. Nakatutok sa ating programa. Sabi niya, good morning Kuyang Justin D. Mainit sa Malolos, Bulacan. Bukas, araw ng Biyernes, walang pasok dahil Republic Day dyan ho sa Malolos. Oo, yan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. I'm sure naka-follow din si Angelo Redaha sa ating YouTube channel kung saan pwede rin ho kayong mag-follow dyan at mag-subscribe. At nandyan yung iba't ibang content ng CLTV 36 at ng RBC Media Group. Kahapon, napanood naman natin yung coronation ceremony. Pagpapakilala ho sa kinatawan ng Pampanga sa Miss Universe Philippines, si Alison Hetland. Ayan. So, pwedeng mapanood yung mga ganyang content. Kaya mag-like and subscribe na rin kayo mga kabalen sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Para ho sa mas maraming detalye, maraming balita tungkol dito sa ating rehiyon, Gitnang Luzon.
Araw ho ng Huwebes ngayon at tatalakayin natin itong malaking usapin. Yan, nabasa niyo naman sa ating title, Takaw Disgrasya. Ito hong MacArthur Highway at ano-ano nga ba yung pwedeng gawin. Pag-usapan natin ano yung kasalukuyang sitwasyon at ano yung posibleng solusyon. Ito hong ating programa, nais nating maging solution-based, ika nga. Talakayin natin yung mga isyong malalapit sa ating mga sikmura, yung mga isyong nakakaapekto sa pang-araw-araw nating pamumuhay, and hanapan natin ng solusyon. So maya-maya makakausap po natin, makakasama natin sa ating programa ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando, Ginoong Louie Clemente, para ho talakayin yung status talaga ng MacArthur Highway. Particularly, ito pong stretch ng San Fernando kung saan naiulat natin mga kabalen. Just recently, ito hong nakaraang taon, 75 road crash incidents. Hindi ho biro yun. Marami yun. Particular dun sa section lamang ng Tela-Bastagan. Okay? Portion ng Tela-Bastagan. And then, just the first week pa lamang o second week pa lamang ng 2026 ay meron ng insidenteng nangyari ulit na ikinasawi ho ng isa nating kababayan. So, alarming, yes, alarming. I am using the words of Sir Louie Clemente, ang hepe ng CPOSCO, sabi niya, nakaka-alarma. So, ano yung pwedeng gawin ngayon, di ba? So, sinong agency yung responsible? Ano yung aasahan at kailan, di ba? Kasi gabi-gabi ho, may mga tumatawid talaga, di ba, na natatakot. Aminin ninyo. Balitang makatotohanan. Hindi tayo nananakot dito, pero takot talaga yung marami sa ating mga kababayan na tumawid ng MacArthur Highway, lalo na sa gabi. Lalo na yung area ng Tela-Bastagan kasi po ng Karakal truck mo naman, di ba? Magkailang matuto at magdesisyon. Hindi lang yung mga truck, madilim din talaga yung ilang bahagi ng kalsada. At every 36 news stream. So ayan ho mga kabalen, maya-maya makakasama natin sa ating programa si Ginoong Louie Clemente. But for the meantime, silipin muna natin sitwasyon. Hindi, diretso na muna tayo sa ulat panahon. Pakibalita tayo sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa kaugnay nitong ating weather condition dahil kahapon na-report natin itong si Ada at yung posible impact at ano na yung latest dyan. Narito po ang forecast ng DOST Pag-asa ngayong araw ho ng Huwebes, January 22, 2026. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, January 22, 2026. So yung binantayan po natin bagyo na si Ada ay tuluyan na naging isang ganap na low pressure area kahapon. Ito ay huling namataan sa layong 1,155 kilometers east ng southeastern Luzon. Nasa loob pa rin naman po ito ng ating Philippine Area of Responsibility pero wala na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at hindi na rin natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo muli. Samantala, meron din tayong low pressure area na binabantayan naman dito sa labas ng ating PAR. Ito ay huling namataan sa layong 1,990 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon po, mababa pa naman po yung chance neto na maging isang ganap na bagyo at hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito'y pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya tutok po tayo sa mga nilalabas po na updates ng Pag-asa. Sa ngayon, yung northeast monsoon po natin ay umiiral dito sa May Luzon at Visayas. Ito po yung nagdadala ng malamig na panahon po natin, lalo na sa madaling araw at umaga. At inaasahan din po natin, magbubugso po ito ngayong linggo po natin. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan dulot ng bugso ng amihan, makakaranas ng maulap na papawirin na may hinang pag-ulan dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, pati na rin dito sa Marinduque at Oriental Mindoro. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon kasama na ang Metro Manila, asahan po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius, Lawag 21 to 29 degrees Celsius, Tuguegarao 19 to 26 degrees Celsius. Dito po sa Baguio, 12 to 21 degrees Celsius, Tagaytay 19 to 27 degrees Celsius, at Legazpi 24 to 29 degrees Celsius.
dito sa may Palawan, magiging bahagya hanggang sa maulap ang kanilang papawirin na may mga isolated light rains. At makikita din natin makakaranas po ng maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Northern Samar, Eastern Samar, pati na rin dito sa may Caraga. At kung makikita po natin, bumubugso po itong northeast monsoon natin or amihan hanggang dito sa may Northern Mindanao. Kaya dito sa Northern Mindanao, makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga isolated light rains, pati na rin dito sa nalalabing bahagi ng ating Visayas. Pero para naman sa nalalabing bahagi ng ating Mindanao, makakaranas naman sila ng mga may hinang pag-ulan or mga isolated rain showers at mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa ating gale warning, nagtaas po tayo dahil sa malakas na bugso po ng amihan dito sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, Northern Quezon kasama na ang Polillo Islands, Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, pati na rin ng Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar at Surigao del Norte, particularly sa Siargao at Bukas Grande Island. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyang maliit pandagat, delikado po muna pumalaot dito dahil na rin sa matataas na alon at malalakas na bugso ng hangin. Ang sunrise po natin mamaya ay 6:25 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:50 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At isa hong good news yan mga kabalen na bumaba na, tuluyan ng nalusaw ang bagyong si Ada di sa namang low pressure area. Sige ho, habang hinihintay natin ang ating bisita sa ating programa, silipin muna natin itong Forex. Foreign exchange rate, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong January 21 o araw ng Miyerkules, 59 pesos and 26 centavos. Yung Japanese yen is 37 centavos, pound is 79 pesos 92 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 62 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 86 centavos, dirham 16 pesos 19 centavos, Euro 69 pesos 73 centavos. Yung Korean won is 04 centavos, Chinese yuan 8 pesos 54 centavos. Pagbati kay Kuyang Cesar Montana na nakatutok sa ating programa. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagtangkilik sa Newstream. Kabalen, public service announcement muna tayo. Wala hong mawawalan ng kuryente. Brownout dyan sa may Florida Blanca Resettlement. Sakop yung Apalit, Pandagirig, Palmayo, and Pabanlag, yung mga barangay. Sa araw ho ng Biyernes bukas, alas 6:30 ng umaga, tatagal hanggang alas 3:30 ng hapon dahil may ginagawang transmission line. Ito pong Pelco 2. At TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutunan. Wala rin hong kuryente sa lahat ng barangay sa mabilog na Porac. Kinpong mabilog na Porac. Opo. Buong Porac to. 6:30 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon bukas. Araw ho ng Biyernes. Ganyan din yung operating ng sub-transmission line ng Pelco 2 ang dahilan ng nasabing scheduled power interruption. Apektado rin ho yung mga residente ng barangay Kalibutbut at Maliwalu sa bayan ho ng Bacolor. January 23, bukas, araw ng Biyernes, brownout 6:30 ng umaga hanggang 3:30 ng hapon.
Wala rin hong kuryente sa ilang bahagi ng Florida Blanca, dyan sa may sitio Carlos at Mawakat sa Barangay San Jose. Alas 6:30 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon bukas, araw ho ng Biyernes. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Apektado rin ho ng halos maghapong power supply interruption 6:30 hanggang alas 3:30 ng hapon itong Barangay Dila-Dila sa bayan ho ng Santa Rita, Pampanga. Makibalita, makialam, matutuan, matisisi. Partikular ho yung zones 1, 2, 3, 4, and 5, ilang bahagi ng zone 6 at zone 7. Kita pong usandang pipitik. At every 36 news stream kasama si Justin. Disanito makibalita, makialam, matutuan, matisisi. Wala mo naman pong kuryente. Wala rin hong kuryente dyan sa Barangay Bekuran, Santa Rita, Pampanga bukas alas 6:30 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon. At sa araw naman ng Sabado, 4 a.m. hanggang 6 a.m. dyan ho sa may syudad ng San Fernando na sakop ng Feeder 41. Ayan. Apektado rin itong mga consumer na sakop ng Feeder 42, yung sa may URC ito. Ano? Nasa caption ho sa post natin, mamaya isi-share ko, ililink ko dito sa ating live yung caption para mas mabasa ninyo at mas-save ninyo yung schedule. Ano? Anong feeder ba kayo? Yan. Pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Disanito. Ito ho sa may Feeder 43 Sunlight View Subdivision, Perpetual Heights, Greenfields Executive and Country Homes, and Rich Town 1 sa may syudad ng San Fernando, 4 a.m. to 6 a.m. on Saturday, January 24. So marami-rami ito mga kabalin, kahit ito, Feeder 44 affected din sa may syudad ng San Fernando, Pampangas Best, Richtown 2, Rockwood Subdivision, Surplus, Sagin, and Pasbul, Sagin. Ayan, yung Feeder 45, Saturday 4 a.m. to 6 a.m. wala hong kuryente dyan sa may nabanggit na lugar, sakop ng Feeder 45 sa San Fernando. Ano? Florida Residences, Villa Regina Subdivision, Villa Julita, and Bellissima Sub. Wala rin hong kuryente, 4 a.m. to 6 a.m. on Saturday, January 24. Yan. So marami-rami talaga sila. Yan. Nakatutok sa ating programa si Kenneth Lizarondo. Sabi niya 23 ang temperature dyan sa Metro Manila. Malamig daw, aniya. Ayan. At sige, ito waiting lang tayo sa ating guest. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Habang hinihintay ho natin si Ginoong Louie Clemente ng Siposco para pag-usapan nga yung ating topic for today. Ito hong, ano yung mga possible solutions para maiwasan, mabawasan ito hong dumadaming bilang ng road crash incidents. Diyan ho sa may Ciudad San Fernando, particular MacArthur Highway, specifically portion ng Barangay Telabastagan. And si Posco na rin mismo nagsabi, alarming na yung mga kasong ito. Actually, second week, gaya ng nabanggit ko, meron na ho tayong kababayang nasawi dahil sa insidente na sagasaan. And eventually, ayun, namatay nga po. And kahapon, meron na namang motor naman ang involved. Diba? And ayon sa si Posco, nakainom. Basta everyday meron tayong nakikita, almost everyday, at marami ho ito. Kaya naman, etong mga kababayan natin, syempre may mga komento na rin. Sabi, masyadong madilim.
Yung iba naman sinasabi masyadong mabilis magpatakbo yung iba nating mga kababayan. Yung iba sinasabi kailangan kulang ang pedestrian lane or hindi naiilawan ng maayos yung mga tawiran. So ayan ho, pag-usapan natin maya-maya lamang. But for the meantime, silipin natin traffic situation dito ho sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway muna. Ngayong 10:21 ng umaga, araw ho ng Huwebes, January 22. Narito po ang sitwasyon. Dito muna tayo sa gawing itaas, yung upper boxes, Balintawak Toll Plaza. Patungong norte, wala masyadong pila sa RFID lanes. May bahagyang antayan na dyan sa may cash lane. But yung towards Metro Manila, light traffic sa mga oras na ito. Skip the scrolling stream at every 36 Valenzuela Interchange, northbound lane, maluwag po ang sitwasyon. Ganyan din yung southbound portion going to Metro Manila, light traffic. Pero sa Mindanao Toll Plaza, kung kayo manggagaling ng Central Luzon at going Metro Manila, lalabas ng Mindanao Toll Plaza, scrolling stream at every 36 asahan ang pagtitiis. Asahan po yung bahagyang pila palabas ng Mindanao Toll Plaza dahil yan, nakikita natin, meron ng antayan dyan. At ongoing yung construction works dyan sa nasabing area, kaya naman may mga road reblocking. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, portion ng NLEX ay maluwag sa mga oras na ito. Ganyan din ho sa Bukawi Toll Plaza, walang aberya. Magkabilang linya, same scenario sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. North and southbound lane ay maluwag na maluwag din sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream. Mula ho sa NLEX, silipin naman natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Traffic monitoring muna tayo mula sa Siposco Skip the scrolling Headquarters. stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, matesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sa boxes 1, 2, 3, and 4 muna tayo gawing itaas. Okay, itong box 1, yan ho yung sa may area ng Panings. Okay, yung going to Phil-Am Friendship Highway. And as you can see, ay light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may area ng Whole Angel Village. Sakop ho ng MacArthur Highway, Ciudad San Fernando. And dito sa may Sindalan, light traffic din. Same scenario diyan sa may Del Rosario, do medyo merong mga naiwan na parang may konting pila, diyan sa may intersection ho ng Del Rosario. Samantala, dito ho sa may area naman ng sakop Maimpis, yung Diosdado Macapagal Regional Government Center, yung patungong Angeles City, wala masyadong aberya. Ganyan din yung going to San Fernando downtown ay light traffic. Dito ho sa may portion ng St. Jude traffic light, of course, merong stop and go dyan, antayan. But light traffic, batay na rin sa ating monitoring. And yung old DFA building, yung Jose Abad Santos Avenue to portion ng San Fernando, maluwag din sa mga oras na ito. Ito, meron nang nagpopondo dyan sa may area naman ng Dolores, Macabacle. Opo, Kening Macabacle, medyo moderate traffic nun. Ganyan din sa may downtown. Kenny pong kaya basa yung screen pero kitang Gulot Cathedral, okay? So, and yung sa gilid, Quezon Street ito Yan, sa may syudad ng San Fernando downtown. Moderate traffic din sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Bago tayo magpatuloy sa ating programa, batiin lang natin, nakatutok sa atin ngayon ang ating kaibigan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maya pahabak kakaluguran, musta nakabalen ng Koyang Joel. Maya naman Koy, kumusta? At sana mingingat pa niya. Sana okay lagi tayo. Ngayon, malamig ho ang panahon ngayon mga kabalen. Uso rin yung kalimat ka ng ubo at sipon. Kaya ingat-ingat. Bigyang daan natin itong komento ng isa nating kababayan, si RG Rico Hermoso. Sabi niya, "Hi, shout out ka ring manungkulan kining Dau, Mabalacat City, Pampanga. Talamak, garapalan, droga," sabi niya, "lantaran kining biglang sibul Dau. King dulo, makalunos laring anak. Kenny, sana po, maaksyonan po." Ayan Sige ho, ating ipaparating yan sa mga kinaukulan dyan ho sa may Dau, Mabalacat City. Naalala ko na matagal natin binabantayan din kahit nung kasagsagan nung giyera kontra droga ng huling administrasyon. Laging may ganap dyan sa may Dau. Ito ho mga kabalen, nandito na sa ating programang ating bisita. At gaya ng aking binabanggit kanina, pag-usapan natin itong mainit na topic ngayon dito sa ating komunidad, Kenny po, Pampanga, Kenny San Fernando. Pero hindi lang naman yung San Fernando portion ng MacArthur Highway. And ang ating bisita ngayon ay magsasalita bilang may kasanayan ho sa pamamahala ng daloy ng trapiko, transportasyon at syempre kung ano yung ginagawa ng kanilang tanggapan at ano pa yung maitutulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang sa gayon malutas ho natin itong problema. Aminin na natin, gaya nga ho ng nabanggit doon sa interview, alarming yung mga datos. Kabalen, nandito ho sa ating programa Ginoong Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando. Good morning, Sir Louie. Maya pabak po. Good morning, Sir Justin, and maya payabak po karing kay katamong kasyudad at probinsya po. Sir, napaka-importante. Unang-una, salamat sa pagbibigay ng oras. Yung bilang na inanunsyo ninyo, and of course, thank you also for being so open doon sa mga datos na ibinahagi ninyo sa atin, sa news team at sa ating mga kababayan. 75 road crash incidents noong nakaraang taon doon sa portion ng Telabastagan. Paano ho ito nangyari, sir? Sa tingin ninyo initially? Yes, actually, yung pong datos na amin pong binigay sa inyo, that is a one-year data. Nag-gather po yan within a year. So 75 nga po yung naitalaho natin. But of course, yung pong kung anong klaseng mga insidente po yun, generally po, yun po ay mga minor incidences, minor road crashes. But then again, syempre, dahil medyo mataas pa rin po, kaya ko po medyo nasabi noon na it's quite alarming. Dahil nga po, yung pong ating MacArthur Highway ay isa yan po sa mga pangunahing lansangan ng syudad. Kung kaya't kung meron muna tayong ganong bilang, dapat magkaroon kami ng konkretong hakbang upang mapababa po yung datos. But then again, hindi lamang po kasi si POSCO ang may responsibilidad dyan, kung kaya tayo po ay nagkikipag-coordinate po sa mga national agencies. So, national agency, I am sure, sir, you are referring to DPWH. Ano na ho yung inabot ng koordinasyon dito sa ganitong usapin, sir? Yes, sir. Actually, yung po aming yung po relationship namin with DPWH with regards sa objective po na talagang mapababa po yung datos ng ating mga road crashes incidents sa kahabaan ng MacArthur at saka po ng Jasa ay very harmonious naman po. Kaya lang, syempre dahil nga po ang pinag-uusapan ho natin dito is hindi lang naman po policy, hindi lang naman po infrastructure. Meron ho kasi siyang aspetong behavior kung kaya't medyo nahihirapan pa rin naman ho kaming
talagang mapababa po yung datos natin. But we are closely coordinating with each other po. Kami po ay laging nagigipagpulong sa kanila at madalas po kami po ay sumusulat. We are requesting dahil nga po ang jurisdiction po ng MacArthur at saka ng Jose Abad Santos Avenue ay under ng DPWH. Sa katunayan po, meron ho kaming request sa kanila dahil nga po sa nangyaring insidente last time kung saan po merong isang senior citizen ang namatay dahil nga po sa isang road crash. So, meron ho kami request sa kanila kung mag-grant po yun, itatrial ho namin, iti-testing ho namin kung makakabawas po yung gagawin ho namin sa mga datos na nare-receive ho namin on a daily basis. Opo. Sir, you've mentioned three things: behavioral, policy, structural. Pag-usapan muna natin yung structural. Ano ho ba sa ngayon yung nakikita ninyong kulang o dapat tugunan, pwedeng gawin, idagdag pa dyan sa MacArthur Highway and other streets na rin, ano, para malimit, kasi we're talking about yung stretch na yun dahil yun yung marami, para mabawasan ho yung aksidente, sir? Una po, kasalukuyan po on the part of the LGU, yung pong ating City Engineering Office ay starting January po, sila po ay nag-rehabilitate mga street lights sa ating po mga major thoroughfares. Pero continuing po yung kanilang ginagawa, marami na ho yung mga street lights natin na napailawan na at ang alam ko po ay mayroon pa silang papalitan. And then on the part naman po sa traffic management, enough naman po, base po naman sa observation po namin, enough naman po yung ating pong mga road markings, yung ating pong mga reflector lights na kinakailangan, lalong-lalo na po tuwing gabi, yung pong mga signages, very visible naman po yan. Kaya lang, talaga ho minsan, pagka ho pumasok na yung behavioral aspect po, doon ho tayo talaga nagkakatalo. I'll be giving you one good example, Sir Justin. Opo. Yung pong nangyaring pedestrian accident na kung saan po, yun nga po, sadly, merong namatay. Yung pong pedestrian lane na involved po, ay meron ho siyang on both direction, ay meron ho siyang reflector lights, blinking lights, just to warn motorists na yung pong area ay talagang pedestrian lane area. At meron na rin tayong mga signages. But unfortunately, yun nga po, nangyari po yung insidente. So sa ganung instance, Sir Justin, kahit medyo pangit man pakinggan, pero minsan ho talaga kasalanan pa rin, nagiging, at the end of the day, nagiging kasalanan ho ng ating pong mga motorista kung bakit nagkakaroon ho ng aksidente. Oo. Actually, Sir Louie, I share the same observation, ano. May mga motorista talaga na pag nakakakita ng pedestrian lane, hindi man iisipin yung mag-slow down, ano. Pero ito rin naman dahil nagmamaneho din tayo. May mga iba nagsasabi, nagtanong-tanong tayo, sabi naman parang hindi rin kasi kapansin-pansin or parang hindi na ganon katulad ng dati yung sitwasyon ng MacArthur. Sa mga ibang lugar, if we go to Cavite, sa Bacoor, yung lahat ng kalsada nila may mga elevators at may functional may mga overpass and then may mga functional elevators. Sa atin ho ba, sir, with the development that is happening right now sa ating city, yung progreso, pagdami ng mga tao, populasyon and all, pagluluwag ng mga kalsada, ay sapat pa ba na pedestrian lane ang nakalagay sa MacArthur o dapat talaga overpass na at functional overpass? When we say functional, yung hindi mahirap umakyat yung ating mga senior citizen. Tama po. Kasi po pagka ganito na ho yung nangyayari na while we all know naman po yung existing natin mga infra ngayon, yung existing policy natin, enforcement, in place naman po pero meron pa rin ho nangyayari. So we have to think out of the box na ho talaga. Maaaring siguro po kailangan na nating magdagdag ng mga overpass na very inclusive, meaning to say kailangan makater po niya yung mga senior citizens, PWD, at mga estudyante. But unfortunately, again, di ho ba meron naman ho tayo mga overpasses dyan sa ating
sa ating MacArthur, may mga elevator pa ho yan, pero sadly, Sir Justin, hindi man po nakuhang umandar ng ating mga elevator dyan, nagkasira-sira na ho. At sa kasalukuyan po, yan po ay talagang hindi po talaga nagagamit. Sir, Kung for hindi the po record, yes, na-i-turn Sir over- Justin. Opo, for the record lang, tinurn over ng DPWH yung mga overpass sa city, pero yung kondisyon, sira-sira na yung elevator, di ba? Nabalita natin yun, ganun ho ba yun? Exactly, Sir Justin. Exactly po. Ganun po yung nangyari. For some reason, ewan ko po kung bakit ganun ang nangyari. Hindi man na-utilize ng mabuti yung ating pong mga elevator dyan at nakuha pong masira na. Pero sa kasalukuyan po, we are doing what we can given the situation po. Again, balikan ko po. Meron ho tayong overpass, pero tingnan ho ninyo, meron pa rin ho tayong mga steel barriers sa baba. The very reason why nilagay ho natin yan, para pong pinipilit pa natin yung ating mga pedestrian na talagang gamitin yung overpass. But on the perspective of safety, dapat sana kahit wala hong steel barrier sa gitna, since magkakross ka ng highway, dapat po sana ang initial thinking ng isang pedestrian ay gumamit ng overpass para po sa safety niya. Pero in reality, Sir Justin, meron pa rin tayong mga kababayan na talagang ang hirap pong disiplinahin pagdating sa ganyan. At kung magkaroon ng aksidente, yan po, malaking abala ho talaga on the part of course, kung sino po yung may involved at saka po yung makaka-aksidente. So, and then again, domino effect, may epekto pa rin ho sa traffic po natin. Opo. Actually, yung nababanggit mong yan, ang ako observation ko, yung sa tapat ng Our Lady of Fatima, merong overpass doon. Pero may mga estudyante pa rin na tumatawid sa ilalim. Na I think hindi naman sila, capable naman sila to use the overpass kasi mga bata pa itong mga to, pero still tumatawid pa sila sa ilalim. Kaya yun, behavioral. Another behavioral, Sir Louie, no? Kahapon may na-cover tayo, na-tsempohan natin, road crash din, motor rider, under the influence daw. So, itong ganitong insidente, gaano kadami sa mga road crash incident ang kadalasan yung sangkot nakainom? Yes po. Kasi po ganito po yung in terms of jurisdiction, pagka po kasi may mga insidenteng ganyan, of course yung kami po ay nakakapagbigay lamang po ng unofficial na observation ho namin. Opo. Pero kadalasan ho talaga, especially ho, during night time, yun pong nire-respondihan ho naming mga aksidente, kadalasan ho, Sir Justin, talaga hong nakainom. Katulad po ng nabanggit ninyo kanina, yung pong nirespondihan ho namin kahapon, kasama po yung SAPRO, nakamotor po yung tao, and ang sabi po sa amin ng aming enforcer, parang nakainom nga po. So sa mga ganong sitwasyon po, siya lang po naman kasi ang involved sa aksidente, mabuti na lang at hindi siya naka-aksidente ng ibang tao, pero yun nga po, sana naman kung nakainom or wala sa kondisyon yung ating motorista, wag na lang hong magmaneho ng sasakyan para sa safety po ng mga magiging kasama po niya sa lansangan. Sir, kumusta yung coordination nyo with the LTO and other, yung LTFRB naman, sa pagbabantay syempre ng ating mga kalsada rin? Sa LTO po, again, maganda ho yung coordination namin. May mga insidente ho kaming mga driver po na na-experience ho namin na medyo unruly o kaya talaga hong, alam nyo na, yung pasaway. So, automatic po yan ay kinukonek po namin yan sa LTO. At kung nararapat po, nag-issue ng show cause order po yung LTO. Sa LTFRB naman po, dahil ang kanilang main mandate naman po ay sa ating public utility vehicle. Dahil nga po, very active naman po yung aming pong Facebook page. 101% Sir Justin, pagka po merong reklamo sa amin na related po sa mga pampasaherong jeep po natin, yan po ay ating agad-agad na tinutugunan. Kung kaya ho natin isolve sa level po ng CPOSCO, ay ginagawa ho natin. Maraming beses na ho yan, yung pong mga reklamong, let's say, patungkol sa pamasahe, sa discrimination,
Meron kaming last year natatandaan ko yung dinidiscriminate yung medyo may katabaan na pasahero. So may mga ganun ho. So yan ho ini-resolve ho namin. Hindi ho namin inuupuan yan. Kung sakasakali ho talagang nagmamatigas po yung mga involved na mga partido on the part of the transport sector, yan po ini-elevate po namin sa LTFRB. Oo, nabanggit mo yung mga discrimination tayong fair matrix. Ibig sabihin, Sir Louie, nagsusumbong din sa inyo yung ating mga kababayan kung pwede silang magsumbong kung may mga abusadong tricycle driver na naniningil beyond dun sa approved na rate. Tama po ba? Yes, Sir Justin, we are more than willing to help kapag po may mga ganyang reklamo. Patungkol po sa pamasahe, patungkol sa behavior po ng tricycle driver or ng jeepney driver, kung barumbado po. Marami po kaming mga instances well documented na talaga pong yan po, sila po ay amin pong pinapatawag. At ina-explain ho namin kung ano ho yung mga do's and don'ts po ng pagmamaneho ng isang sasakyan na considered as public transport. Kasama naman ho yan kasi sa mandato ho namin dahil meron ho kaming unit na nagre-regulate dyan. So actually, Sir Justin, yung pong opisina namin, lahat na lang ng reklamo po ay amin pong tinatanggap at yung pong kaya ho namin tugunan ay tinutugunan ho namin. Minsan lang po, siyempre, nagiging mabagal dahil na rin po nagkakaroon na ng question sa jurisdiction. But then again, we are assuring po yung ating pong mga motorista, yung pong ating mga publiko, kahit hindi man po kami, iyan po ay na-endorse po sa mismong opisinang may hawak po ng mga po pwedeng makapag-solve po doon sa kanilang mga reklamo. Opo. Sir Louie, ito meron lang pumasok na message nagsasabi, ang komento nila dun sa Telabasdagan portion, kahit na merong street lights daw, madilim dahil yung mga ating tanaman, detang punar, yung mga puno, nandoon. Ito, ibang usapin naman to, papasok yung environment. Yes. Magkakatalo yung engineering intervention at yung environmental cost. Paano tinitimbang ng LGU? Makanan niya pumanimbangan ng LGU o at least kang part ng CPOS kong yan how do you weigh on this matter, sir? Napakaganda po nung naging sa comment or observation po ng ating nakikinig or nanonood. Matagal na ho naming issue yan. Yan po ay isa sa mga limiting factor po kung kaya't yung pong objective po ng ating City Engineering Office ay medyo hindi ho, kumbaga nahihirapan po siya when it comes sa illumination po ng specific area na yon dahil nga po meron po tayong mga puno na pinag-uusapan dyan. Of course, pinag-aralan din naman po ng CEO yan at saka ng aming pong opisina. Alam naman po natin, Sir Justin, meron pong usaping legal yan. Yung pong ating mga puno na yan, kung kaya't very limited po yung ating kayang gawin dyan. Kung ano po yung po pwedeng gawin po namin na kaya po ng aming resources, yun na lang muna. But when it comes po doon sa sustainable solution with regards to illumination, medyo yun nga po, hindi yung pwedeng madaliin dahil nga po may usaping korte yung ating pong mga nasabing puno. Pero tama po, isa po sila sa isa contributing factor po kung bakit napakahirap po na pailawan or talagang maging maliwanag po yung area na yun dahil nga po may mga puno tayo. But then again, of course, we have to respect nature naman po. We just have to balance everything po. Opo. Sir, naalala ko nung pandemic na pag-usapan natin, yung, di ba meron kayong linalagay na parang blinker sa mga pedestrian area? Sa ngayon ba na pag-aaralan, nako-consider din yun? Kasi not every pedestrian lanes, not all pedestrian lanes ay may ganitong parang blinker. Kasama po yan, Sir Justin. Of course, question ho yan ng procurement, pero kasama ho yan sa plano namin. Yun, with regards sa pedestrian lane natin, katulad doon na nabanggit ko kanina, parang nag-iisip na ho kami ng out of the box solution dyan eh. Okay. So kami po ay sumulat na sa DPWH na kung po pwede at kung hindi naman ganun kasalungat sa standard, sa national standard acceptance,
meron po kami request sa DPWH na kung po pwede, yung pong ating mga pedestrian lane na yan, let's say 20 meters, 30 meters before these pedestrian lanes, magkaroon ng mga rumble strips. Okay. So pinag-aaralan na ho natin yan. While minsan it sounds absurd, pero sa nakikita nating pangyayari, lalong-lalo na yung driving behavior ng ating pong mga motorista, wala naman po sigurong mawawala kung i-try natin. So yan po meron na ho communication sa DPWH at naghahantay na lang po kami ng katugunan kung magiging feasible po yun. Pwede ho natin subukan. Kasama naman po yan kasi sa traffic management, Sir Justin, yung trial and error. For as long as hindi naman po masasakripisyo or makukompromiso yung safety ng mga motorista. Speaking of trial and error, itong ginawa ninyong mga U-turn slot, I believe, based doon sa test, trial and error, mahusay, no? And bilang motorista, ako, nakikita ko, nakatulong sila instead of mas makadagdag doon sa daloy. Sir, meron akong napansin before sa Angeles City, nung nagkaroon ng insidente na may nasagasaan sa isang pedestrian lane, yung pedestrian lane, linagyan nila ng barrier sa gitna. Yung parang pa-S, parang it will allow cars to slow down, etc. Ito ba pwede sa mga matataong lugar o dun sa mga accident-prone area ng MacArthur? Actually, nag-contemplate na rin po kami na gawin yan. Pero again, iniisip pa rin ho namin yung behavior po ng ating pong mga motorista. Baka naman banggain lang or lalong magdulot pa ng mas malaking disgrasya. Kasi yung pong MacArthur Highway natin, Sir Justin, pagdating ho ng gabi, dahil napakalapad po niyan, napakabilis po ng mga nagmamaneho dyan. Tapos kung halimbawa nakainom pa yan, so ganoon na rin ho yung nangyaring aksidente. I'll give one good example, Sir Justin. Yun ho ng aming sinubukan dyan sa may Useabad Santos Avenue. Dahil marami ho yung nagka-counterflow, kahit marami na hong signages na bawal mag-left turn, bawal mag-counterflow, nagka-counterflow pa rin po. So, nag-try ho tayo, naglagay ho tayo ng mga barriers, para lang ho, plastic barrier, para lang po talagang hindi na maulit yung mga ganong insidente. But unfortunately, lo and behold, after wala man pong 24 hours, nabangga ho yung ating mga plastic barrier, tumaupo yung isang kotse, and apparently yung driver po lasing. At basta-basta na lang po umalis after po namin matulungan. So, yun po yung mga frustration ho namin sa traffic management dito sa syudad dahil kahit sabi ko nga po, there's not no enough in terms of policy na gagawin tapos enforcement kung talagang may mga pasayaw sa daan, napakahirap po. Oo. Sir Louie, ito bang, naalala ko nga yun, yung may no U-turn at may time na nagpwesto pa yung mga enforcer ng CPOSCO doon. Hindi ba pwedeng merong forever enforcer na tatayo doon para magbantay at manghuhuli? Kasi sa tingin, para lang hindi na sila mag-counterflow at mag-U-turn doon sa portion na yun. Isa po yan sa mga kinukonsider namin, Sir Justin. Kaya lang, of course, manpower po ang kailangan dyan. Kung kaya kami naman po ay nagre-request pa ng additional na manpower. But then again, if we're looking for a sustainable solution, hindi po kasi talaga sustainable yan. Halimbawa, kung tao, on a 24/7 basis, hindi po natin pwedeng gawin yung ganon. At medyo, on the perspective of management and sa organization, parang hindi yung magandang tingnan na para lang maging safe ang isang tao, kailangan meron pang nagbabantay. Hindi mo sana ganun yun din yung lagi kong pinupunto. Bakit kaya pag sila ay nagpupunta ng Subic, nagpupunta ng Clark, bakit sumusunod sila? Pero pagdating sa mga municipal towns, sa mga city, nag-iiba ho yung driving behavior. So again, kaya nga po sabi ko, very challenging ho talaga. Hindi po pwedeng, hindi natin pagsabayin yung sa education, infrastructure, enforcement and policy. Kailangan ho yan talaga magkakaugnay-ugnay at kailangan sa tingin ho namin, mapalakas pa ho namin yung sa education campaign ho namin in terms of public safety. Oo, I agree dahil yung nangyayari sa kalsada hindi lang naman isang factor talaga at totoo yung sinasabi mo Kuyang Louie na yung edukasyon importante rin. Kasi totoo, sasabihin ko na marami talagang kamote
Sa totoo lang, maraming kamote. Kasi meron naman, hindi, of course, hindi perpekto yung mga kalsada natin. Alam naman nating lahat yun, Pilipinas to. Pero ibig kong sabihin, may mga kamote talaga na meron ng mga signages, malalaki na yung signages, nakikita ng red light na, papasok pa rin nila. Sir, ano ho yung paalala ninyo sa ating mga kababayan at ano yung assurance na pwede nilang makuha? Doon nabanggit mo na yung mga specific na mga pinag-aaralan at yung mga plano. Siguro mensahe na lang sa ating mga kababayang umaasa rin, especially yung mga natatakot na makatakot dadalipat kendalan kening telabas na ganara makanyan dadala kita. So baka meron ho kayong nais banggitin, sir. Yes po. Una po, ang lagi ho namin po paalala, lalo na po yung mga motorista, siguraduhin lang pong nasa kondisyon, hindi lamang po yung sasakyan. Dapat po, mas lalong nasa kondisyon ho yung driver para lang po makaiwas sa aberya, makaiwas sa aksidente. Manatili yung malamig ang ulo, umiwas po sa pakikipag-away sa daan dahil meron naman ho tayo mga si POSCO, meron ho tayong PNP, LTO dyan na po pwedeng makatulong. Maging pasensyoso lang ho. And with regards naman po sa mga plano ng syudad, patuloy naman po yung ating pong mga pag-aaral with corresponding implementation po para naman po maibsan ho natin yung traffic sa ating syudad at saka ho mapanatili natin yung safety. So sana lang po makiisa po yung ating pong mga kababayan at yung pong mga dumadalo po dito sa ating syudad. Dahil nga po sentro ho tayo ng ating probinsya, iba't ibang klase na ho ng tao yung ating nakakausap sa daan, hindi lamang po taga San Fernando. Ang pinakamainam lang po ay sumunod lang po sa mga traffic rules and regulation ng City of San Fernando para makaiwas po sa abala. Yun naman pong accident prone area, yan naman po ay pinag-aaralan po at bibigyan ho natin yan ng katugunan. At actually, nag-umpisa na ho tayo. We are coordinating with concerned agencies po para po magawin natin ang solusyon itong problemang ito. Sir Justin, add ko lang na yun nga po, yung ang average po natin last year on a daily basis is 8 road crashes in a day last year. So yan po yung target namin. Kailangan mapababaw namin yan. Yung sana makuha po natin yung pre-pandemic stage 1 which is 2 or 3. Opo, maraming salamat, Sir Louie, at kasama nyo kami dyan sa hangarin at advokasya ng pagsusulong ng ligtas na kalsada. Kaya tulong-tulong ho tayo at kami mag-aantabay din dun sa mga development upang sa gayon maibalita rin natin sa ating mga kababayan. Maraming salamat, sir, at regards ho sa mga kasamahan sa Siposco. Maraming salamat, Sir Justin. Yan ho, kabalen, si Ginoong Louie Clemente ng City of San Fernando, Siposco, o yung City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. At ito po, time check muna tayo. 10:54 na. Ayan, antabayanan ninyo, i-upload din natin yung interview at yung highlights ng aming naging pag-uusap. Kabilang dyan, syempre, yung mga binanggit niya kanina. Yung mga intervention, structural intervention, yung tinatawag na engineering intervention na pwedeng gawin. Paglalagay ng mga signages, road markings, pagpapailaw, illumination, nandyan din syempre yung behavioral yung pag-address doon sa kakulangan sa sapat na edukasyon at disiplina sa kalsada ng ating mga kababayan. Ito hong ganitong mga problema, mga kabalen, ay minsan araw-araw sabi natin parang nanonormalize na pero hindi po tama. Kasi pag na-aksidente ka sa kalsada o naka-aksidente ka o nasaktan ka, kaya ka makapagobra, painawa ka. Pag hindi ka nagtrabaho, wala ka sweldo. O kung may leave ka, mauubos yun. Diba? Gagastos ka, etc. So malaki po yung apektado. Hindi lang siya gas-gas lang o nabundol lang, etc. Okay lang kung mga gamit lang okay pa yun Paano kung may nasasaktan ng tao? At ito hong nangyaring insidente, itong recently, ay wake-up call sa atin at sa ating mga kababayan at sa gobyerno na meron nang nasawi. Kaya kailangan ng aksyon. Muli, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa Newsstream. I-follow lamang aming mga pages para ho manatili kayong updated sa iba't ibang mga kaganapan at balita dito ho sa Central Luzon. Kita-kita tayo bukas. Maraming salamat po.